So magandang araw mga paps. Dumating na yung in-order nating Komine Kneepad with slider. Tara, let's open it. SK652 Togekiza Koso Racing Plus, produced by Komine. Free size. Yan. Okay. So ito yung knee pad, tapos ito yung slider. So the materials are nylon 48%, polypropylene 25%, polyester 12%, polyethylene 7%, rubber 8%. So care instruction: no iron, no heat, no bleach, no spin dry, hand wash only, cold water, mild soap, dehydrate before ng dry. Okay, dehydrate before ng dry. So as you can see, meron siyang tatak, logo, Komine sa knee pad, Komine sa slider. At sa mga dulo ng kanyang straps, may logo at word na Komine. So according doon sa store na pinagbilan ko, dalawang klase siya. Isang logo, isang word katulad nito. So since hindi na available yung logo, yung word na lang yung binili ko. Okay, this is it. So simple lang naman siya. Malambot yung kanyang inner part. Sa labas matigas syempre. Tapos yung slider, pwede siyang matanggal, detachable and attachable sa pamamagitan ng velcro. Alright, so pag di nyo need ng slider, tanggalin ang velcro. So the reason kaya tayo bumili nito is magte-training tayo sa track. So ayan, look closely on the material.